Dili ko aning baya kay dako kay limpyuhan. Dako kay vacuum mo nun, di ko ani. Nasaan sila rebulto train dafa? Darang demonyo. Aray, dali. Speaker. What's up everyone? Hope you're having an amazing day. This is Keith again and right now we're at the beautiful state of Rhode Island and mag-mansion tour mi karon kay para namin inspirasyon ba basta pagpatukod pala tag mansion sa Pilipinas. But anyway, magkuha sa mig ticket and then tanaw na mo unsay pasudlan na mo since naabot mig kind of late na. So right now Elms, man say tawag kani nga mansion. So we'll see how it goes. Welcome to my rack. So, when you folks are ready, you're gonna go up and take a left to begin the tour. It's self-guided. You can take non-flash pictures and video if you'd like. The only place I'm gonna ask you don't do either of those things is on the stairs, just for safety reasons. Okay. Don't want anyone to fall. Enjoy. Thank you. Elm Street. Elm talking about The Elm Mansion. These are one of the many mansions here in Rhode Island. Abaw yung mga Pilipino na yung mga kuyog ba kay napagay sa entrance kay nagsige na nila picture. Look at that staircase. Receiving area na siya sa kanang mga magtagay ba. Okay. So nanganhin mi dire kay para namin inspiration sa mansion na magpuhon. Pero ulit ito. Saan mo siya? Kani siya mo ni Catherine ni Joe Snow. Again, Filipino kada corner gana silang picture. Ngay kagabi mong lihok. May mga nilaging na mga ribulto, mga demonyo mo liwali. Darang demonyo. So, what is a mansion kung wa kay dako kay nga backyard? So, mo ang backyard guys sa kaning Elms Mansion, sige tawag kanina. Out of the many mansions dire kay these are well preserved. Na sila ay reservation society. Look at that beautiful painting sa ceiling. Hindi ka magtikig yung tangkugog. Hangadog niya. Pintala ng painting das babaw. Again, Filipino, picture kada corner. Hey! Nasaan sila rebulto train dafa? Busdaps. Iyo kay ka busdap pa. Wapo kay kada busdaps. Asa man diri nga area ma? Mao ni siya ilang kuan, murag party area siguro. Wako kaila din yung bayhanan ay kinsa ni siya pero chicks kasi daw. Nasan sila yung mga banga diri. Para yung mga tao-tao. Kung mag-party ka, dararanin mo yung hanay dapit ang Marialina. Dako kag lugar diri, mga cater sa 120 packs na siya. Dili ko aning baya kay dako kay limpyuhan. Dako kay vacuum mo nun, di ko ani. Pero madara si Sylvia diri. Di ko ani jud, di ko ani. Si Sylvia, si Timirimi. Kung mag-ango ko, malibang ko, bawa ko limpyo. Sinayili mo, kamang paunam ko kasunan. Mo na lang madyong nga, maghapa. Magkapakapa si Iri ka na. So, ipag-research mo dra. Dinitso ng tagsudri o takay baon na tagsudlan. Kani nga mansion. Kita lang ka ng detail silang mga corner, silang balayong ilingay kasanan. Oh, may rebulto ni Joe Snow. Another huge ass painting.
Di ko look at the Society. ceiling. Ay, pakita ang sa... ang kisame. Ang kisame nila. Wag ito. Wala sila mga rilo nga perting karaan. No? Kurasan de. Oh. Ano sa bus drops dere? Tour continues. Honestly, mga Chinaware ng mga porcelain. Pero, So, mo lang kitchen. Emory. Washing. Mo nang spot ni Emory. Gusto ka niya maghugas. So, I'm not sure. Oh, pila na siya ka-years kayo, ma? Since unsa ni siya nga year? Wala ka. Tunaway lang garipo. Gilinig ka sila mga decoration. So may kasulti ang decoration. Aquamarine. Sapphire. Iyo kay mga batuha. Jade. Feel ko jade man siguro ni. Look at all those Opals, aquamarine. details ani nga mga bato silang cabinet. Sa ato kay mga plato ra mga way kalaki. Sa mga plato. Well preserved kayo. Again, tour continues. Sige pag-selfie na siya. There's that. Yeah. Sige na, saka naman. Ay, sa mga picture ko ulit pag Pag-ipan siya na mag-selfie. Pilipino. marble. Nagahi yun ito. Tapos, may karang kwarto. O may kwartong Annabelle rin. Yan, kuhaan ka ng Mary Antoinette. Satin in these two cases were made in Paris to embellish the pavilion. So, mo ni siya unla ni Mary Antoinette. Ay, pa yung laway din. O kailangan kinsa nas Mary Antoinette. But, Not just this one. Ay, kwarto di ko kwarto ni Babe N. Puro may pang-horror sa nga kwarto eh. So, may tayo kasilyas. yung bathroom. Dako ang kasilyas. Kasilyas nila. Mansion sa mga karaang tao. 70s, 1100 pa na, oy. Ate, 1100 pa rin eh. So, check out the bathroom. Oh, ano sila telepon mo rin eh. Yung iPhone eh. Kung hindi ko kasabot, unsa na siya, kalibangan ba na siya oh. Ano siya ba? So, ingani mong bayo kasilyas. So, ingani mong bayo guys kung dato ka sa kaniyatong panahon. Maya kasi yung wala ito na dato sa karaang panahon. Aray, dali. Speaker. Tawag kasi yung maid. Hello, hello. There's a telephone. Yawan dito pa naman no? So, Mga baron or baroness ay tagiya anisa. Ang bigyan, please do not touch. kasi tagiyan. Pero si Baroness Buckland. Bookland also. Silpi lang yan. So muna sa mga Pilipino mag-history tour. They could care less about, you know, the information or the I don't care about the history. actual story of a place. All Filipinos care is about taking selfies. A century old nga yung pagkamarmol. Ano, ilan ang ito? Gitapakan, kasi gamit tapak na. Mga crack. Ha? Kuhaan ka ng... Masa na? Parang gamit yung GR? Grout. Bro? Si pananaw kabinet. Karon pa siguro sa kitag hapin ba? May bound eh. Boric acid dito yung sabon. Ako yawa sila mga karaang sabon. Bromo paper, sama na. Boric acid.
Kuyawa, des mga dato sa una. Mayo ako na dato sa una. Sana? Manok lah. Try manok. Wala na rin silang tagiyan. Wala kasad sa dana manok eh. Duda ko mga mugbo ngayon silang tao. Baka ilang mga katripos, mga mugbo ka sa tawa. Look at the corners. Even the corners look so... Huwag ka na may abat mo ka lang. Bukod ka sa kanang. Ang sama? Sa dito. Ano ka ba? Tuyogo ko nung ito makuha. Ang gilok ng itlog. Aga ka di mo. So, mga nilang fire hose sa una. Kuya kayo. Sige, ito na ni pasunod ni GR ng balaya. Ito, bisa masunod pa rin. Ito, mangando yung balaya. Ginoo ko. Lindot ng balaya. Murag horror wa. So, na natin dili sa asam. Uy, sa kusina. Dako ang lutuan na naman. Kuya kastig luto daghan siya kanis lang mga servants siya dito. Kuya mo daw circuit breaker mo. So, ang ano siya circuit breaker. Original. Karon kaya gagmay na lang kayo sa una kay perti na ko. Rumba. Lapak kay mumba ani guys. Oh, kabiho ani magduk. Para ko ano? Ahos. Magduk-duk kag ahos ba. Dako ko zaman. Copper na. Bamahal na. Ah. Indonesian. Kanindot man gud diri sa Amerika ug sa mga sa mga certain states kay naagid sila yung mga Kano kan $100 donation. 100? naamgid na sila ko naagid na sila yung mga society, naagid na sila yung mga organization na naga-preserve sa ilang mga, for example kani mga mansion, old mansions. Kaya para ma-visit pa sa mga future generation, makita pa sila sa pormas mga bowl, o sa mga pormas mga lutuanan, sa pormas mga talibangan, which is, I don't think talibangan, lutuan sila. Kasanas kami. Selfie. Sa ilang tugkaran. Ananon sa kuan. I've seen, no, it's not a mansion. It's just it's a castle from the Thousand Island from New York. They're almost the same. Unya, para na ko mas nindot yung dapit sa kuan sa castle dito sa Thousand Island kay ano, dapit siya sa dagat, kay ang iyang ground, and then ang balay is more dako and more mas daghan siya terrace. Diri limited ra imong pagtan-aw sa mga kuan. Na specified ra sa sud sa balay sud sa iyang mansion but na wala sa gawas. Mas nindot tong sa Thousand Island nga among giadto nga castle. Kalimot na ko pangalan sa castle. Mansion? Para sa kumpayag. Para kita sa kumpayag. Payag ra sa So, how was your mansion tour? Door siya dali oh. Dali, door siya dali. So, that was our mansion tour diri sa Newport, Rhode Island. Grabe ka sophisticated and complex ilang mga design, ilang mga furniture, so kung sa ilang mga gamit-gamit dira sa balay. Pero nakabantay ko ilang mga katris ha, perting mga bugbua, siguro mga mugbong tao ang mga nagpuyo diri. Kung madato ko, di ko magpabalay ganay, di mi makita sa akong pamilya.
It was okay. It was nice. The place is nice. The vibes is nice. Mura lang siya may horror. So, again, daghan kayo ni og mansions ang Rhode Island. Na sila society nga naga-preserve sa ilang mga mansions diri. Usara mong na-visit today because limited kayo among time. Wala man ginang plano kay mag-main me tomorrow for our clam bake. So yeah, I actually visited one of their mansions and then worth it you kayo siya. It's worth the visit. Ang mga tao dito kasi paminaw audiobook so that they could learn about the history. And here we are as Pinoys. Sige selfie, sige vlog. Pero who cares? We don't care about history for now. Anyway, that concludes our mansion tour sa Elms mansion, masiguro ni. There is a Newport and we'll see you at the clam bake tomorrow. Gutom, besh. Atay. Isa ka, ano mo besh? Adobo! Ah! Adobo plantain. Adobo, Barbecue besh. saging. Laag pa more. Tour pa, besh. Mansion tour pa, besh. Welcome to my vlog. Ay, kahit. Angat ka. Adobo. Mukhang kang pwede. Saging. Sabi itong saging. Uy, kumsa ka diya, uy. Gusto kay kagitlog. Itlog na sad. Ano yung Pilipino mag-long drive? Lamig kayo. Adobo. Namin sa New Hampshire. Gusto na siguro. Itlog, oh? Kayo. Mukbang. Hindi, mukbang.